Hello, mayong adlaw mga amigo. Karon mga amigo, lain sa dakong sumpayon nga lead strip. So kanang lead strip migo, kuha ni siya kanang 12 volts ni 12 volts ni migo. So mapalit ka po ni sa Shopee or Lazada amo ni order niko. So nanghitabuan ni Migo karon mao isumpay na ni siya nako Migo. So kaning usa ka wire mga 1.5 meters Migo. Ano yung provision Migo nga wire na tabuan ni sa mong tapan nga cabinet sa hotel. Alfonso Patigayan, tagawag sa 224, Alfonso Patigayan. So, nag-page Migo ako this company. So taas kayo yung akong pulikan Migo gikan sa lead street padung man to sa iyang group sa iyang cabinet nang so layo kayo sa Migo. So mabot sa mga 2 meters kapin. So ang atong wire is 1.5 ra. So kung buhaton ni Migo, ako ni tangtangon, so ako ning punan. So namin may mga wire nga rin nga mga putol-putol Migo sa iyang kaniyang female niya. So mga female cable para sa driver Migo. So mao ni akong gabiton lang. So yung driver Migo, mao ni yung driver niya 12 volts ni siya Migo. So mao ni yung driver, mapalit sa po ni sa Shopee or Lazada. So 12 volts Migo na iyang input ani kay 102 to 40 volts. So pwede sa 220, pwede sa 120. So 102 to 40 volts DC Migo input. So output ani 12 volts DC Migo. So akong buhaton ni Migo karon kay taas man tayo itong kabinta kong tauran. Ako na siyang tangtangon Migo yahuman tauran ako, sumpayan ako ani yung wire nga para mo listin ang iyang pitason. Unang buhaton Migo, so ako na tangtangon kaniyang akong solda na ako Migo, ako yung nagsolda na ni. So balik kong trabaho Migo, so ako na tangtangon wala ko lang blade Migo para makuha niya ang Singapore tube na kuha nga rin save nga rin. So kita siya Migo, so tangtangon ni siya disconnect para sumpay ito na itong yung extension ng wire. So ako itong tangon nito ako sa connect nito kaniyang para extension Migo. So kani putang gyud putang Singapore tube Migo. So atong Singapore tube ani kay dako-dako ni.
kasing kabulcho. So size ani size ni Migo. So Dario Igoy, palihog sa area 3. Dario Igoy, palihog sa area 3. man atuloy suksuktaan Migo sa kuan para feed na to. Kuha na siya. Apit na ako. Feed sa iyahan wire. So ito yung paggamay. Itong masumpay. Tikuti sa gamay ko eh. May kayang wire. Itong buhaton ato sa siyang soldahan para sa dali na pilit tangan to siya sulilit ang wire. So mauni siya nito tangan to siya sulilit para pilit to sulod to sa iyahang wind strip dali ra. Wind strip niya Migo pag sinutang ang gamay para kap pilit din siya kuan. Muna ta mo tap ani Migo. Kaning wind strip ana siya positive negative Migo. So na siya positive negative. So dili Migo sa kaniyang puti, kaniyang nay copper. So, nga side, duha ni sa ka side nga copper, nga duha ka side. Na say polarity. Na say polarity. Na say suwat ni ko nga kana siya plus, maun say positive side Migo. Plus. Ang sa kilid pod kani pod na siya suwat pod nga minus. So kung positive imong i-connect ari ka sa plus kani may plus na suwat yo positive na positive na positive tawag ni ko. So maklaro niyo na positive na negative kanang na copper. So na siya negative. Unahon na to connect arita sa positive. So positive mao gyapon ni Migo sa wire asa ni say positive negative. So kanang naay badlis nga itong nga black nga taas mo na negative niya kanang puti nga gamay ra kay suwat mo na siya positive. Kaning siya mo na negative kaning siya mo na siya positive. So, ari man ta unahon to positive. So, ari ta nalis kaning puti. So ato na siyang isulda Migo. Sulda na to siya. Siyang lead strip. Ampil lang kami kay init kami ko. Touch lang kami ni ko ni luto na kuha na dayon kay ang imuang wire na naman to siya soldering lead sa gyapon speakers mi ko dili kayo ingon nga dugayon mi ko kay musunog ang imuhang strip. Tikdol mi ko na tikdol ba ganang mga 2 seconds pilit na siya kung na siya mi ko hindi na siya kuhan. So hindi ko na siya man ato ni ikuhan ng iyahang 5 volt tube
para ato siyang tabunan siyang singkabulso kaya namin sticker nga rin ko kay pilit-pilit pa ni siya, so ato lang na siyang ilikay na to. So akong tanong ragtaas sa galing akong kuami ko akong singkabulso mas may ito pagpuan gamay marag pati kayo kung di na siya magpagawas. Sakto na ni. So ano amigo, so ato na siya initon, ato na hitiran amigo para mo QOM siya, fit siya sa yang strip o siya yung wire. Our time now is 11:30. 30 na miko, hapit na break time. Among break time diri miko alas 12. Balik mi isyo mong among trabaho alauna ya among off namo alas 4 sa hapon. So mao ni sa miko hapit na. So ito ta si tanawon. So mao ni siya yung finish niko, finish putangan ng singkapulso. So nindot do siya na siya singkapulso para safety ko siya para mapalit sa tindahan nigo sa mga electronics. Tawag na singkapulso. Ubanin mo kay puti anime ko na like colors nasa sa online. So kanimi ko kay mga tinangtang na ko nigo mga nutol ba gamit. So only siya yung female connector nigo. So ako ni putlon kay i-connect na ko ang kaning kini siya kay ato man extensionan ang katong wire kay nagdid man ko sobra man 2 meters ang kalayon nga to sa cabinet ug sa iyang lead strip. So atong buhaton ani putlon ako ni isumpay lang naton siya pero ato gipong butangan no siya singkabulso para siya limpyo sa tanawon. Putlon ni go ang man akong gamiton na ni nga singkabulso kaning 4 migo kay kuha man ng gamay man niyang wire. So mga 4 atong gamiton nga para sumpay niya 4 nga singkabulso. Number 4 niyo ay suwat nga rin ko ay suksok na idaan migo, suksok na idaan ning singkabulso. O kani among kani gitawon na ko ron mi kung para ilidi sa ang lokal na ni siya nga customer namo ilidi pang export. Among company pang export din siya nga kuan na product diri. Akong buhaton migo gyapon dahon na to ni nahon na rin positive para mag dis lang tapat migo ato na siyang katanog gamay ito siyang marang siya magambihas pa para ang iyang joint sa iyang wire hindi siya tapat kundi na sila distansya. So atong buhaton putla na ito na yung gamay para magambihas sila. Para safety sa migo utangan sa nato ni siya kuhan number 2 nga singkabulso nindot ko siya safety na ito ang trabaho ba
balik ka kay positive jay. So positive ta. Positive ito ibutang. So panitan mi go. Kamay lang gud. Yang report. Mao gyapon positive. Kaning puti. Kaning itom na si balis ng itom. Okay. So positive siya. So pwede na ito hand splice mi go. Okay. Puti ng bayang wire. Kailangan o kadang kuhan pliers. So ito na siya hands kuhan kay surdam gyapon nato ni sa migo. Ikon lang gyapon ni siya kay naka-soldered man ni siya. Pwede na hand tight ni ko. So ano na ni. So pwede na ito soldahon sa migo. Check na migo kung positive ba good, positive. So positive. So hindi siya soldahon. So pag solda migo, akong gamit nga soldering lead migo kay 60 by 40 migo. Ano akong gamit ng soldering lead? 60 by 40. Dahil sa malanay migo. Nga akong soldering lead, soldering iron, goat migo. Nindot ang brand sa goat. Goat nga kuan na brand goat. Nindot siya brand ang nindot siya performance niya 30 watts ni migo gamay ni ako usang nga rin nga 40 watts po. So 30 watts na siya, 30 RKS 30R ang yang kuha ni migo, 220 volts niya kuha ni siya migo, 30 watts. So solda na ta migo. Sa pagsolda una itong buhaton, ato na siyang initon ligo kaniyahang wire na itong gipanitan. So ato na siyang dangan sa suling iron, init na siya migo. So pagkainit na, ato na siyang ikuha ng iyang date. Katag naman siya migo mo malukop naman siya ang iyang tubog na copper wire. Kung siyang katagatagon lang mo, paputos na sa soldering lead ang katungyang copper wire. Kung man, okay na. So, mo siyang tamtangon. Kung naiusahan mi ko tungkol sa kanupusa kong kuhan, ang kuhan, pero kaluto, ang yung singkabutso. Pero pwede mo sa mainat mi ko. Pwede na yung mainat. So, nabugnaw na siya. Bugnaw na, nawala na siya. So, ako na ikuha yung Singapore tube, suksok para may insulito ang katong gisulda na joint niya na wire. So, ato na sa siyang i-iter ko para fit na niyang wire, Singapore tube sa wire. Ano siya pag-proseso ko? So safety ang atuang wire. Dili lang uban kay paper magamiton. Ato bisan nga namindot ko siya pagka trabaho ba. Safety po siya. So atong buhaton na rin naman ni siya nakamananing pikas na kaning positive, ari na putas negative. Ato lang ang bias ko ato sa kuan. So nalayo na siya, nalik siya, nasa yung marag allowance na gamay, mga 10 mm. So palitan ta ni migo para na punin siya sa negative. So ato siyang suksukan o pwede na suksukan, pwede sa dili. So okay na po suksukan migo. Indot may langgot. Sukan na to siya para matago ni ang simdahan na to niya. So
Narinig ko, na yung joint niya, so kung siya nga pantay sa dili sa mag lingkong-lingkong. Narinig ko. So, di mo lang banabanakon ko nigo. Nabanakon na ko di mo. Sikit ang puti, so tagaan mag space nga na say kape para ato siya mag splice dito, so nasa marag kuan gamay, nasa marag space ba, so ano na so ay mo na sumpay mo siya, antayat lang ko kay kung may problema kay ano naman siya, soldahon ng gyapon nato. So, likon ng gyapon ni siya. Atong isang soldahon. Kaya kinamot. Kinamot na. Tanaw itong straight siya, oh. Straight na. So, tanaw itong one. So, soldahon na po nato dito, pero likon ni siya. Hindi siya basta-basta matang-tang. Magyapon to, inito ng wire na gipalitan, tatang init-init na, itat ulit yun ang soldering heat. Simple kayo namin ko, ano na namin ko man, nagtitrabaho dito usahay namin ko, ako trabaho dito, ilalang ka niya, usahay mo, trouble ko sa mga makina, nga rin mga CNC, mga conventional sa mga wiring, suga, ano ko trabaho din ito. Same time tapos ay PCO nga rin ito, nakaligog posisyon, PCO safety officer. Dali ko mga kuhan ako, sinubi na ko katuwig, kapit ako 20 katuwig rin. Nasuot ko nga rin, mga 2007 ko nga rin ito. 2007 ko na hire December. So, narimi ko, kaya kanang yung soldahan, ato na siyang i-insulate. Ato na siyang i-heater ni ko para fit na po. Kaya aking ko, hindi kayo enjoy. So, awa. Ang bias di siya, dili siya ingon sa anak, dili was nang tapad. So, mas kuha ni siya, dili mayo pag connect kung diha itapad mo, dapat mo siya yung bihas. Nasa distansya pa. Pero, nakasil gyapon, safety magyapon. Bisa mag-ano pa siya, pero nakaputang, naka-insulate man siya, pero mas mindot di siya nga agad. Safety siya na. Aman, ato na siyang ikuha niyang sinkable chop, ato na siya nabunang sinkable chop, para limpyo pa din. Muna siya, itong sinkable chop. Ato siyang i-heater na itong mikop, itira na ito. Pero from fit siya. Number 4 ni siya nga sinkable chop ko. Narani siyang mga electronics. Inyo lang ninyo sa tindahan nga namoy sinkable chop. Kaya sukod na nga 2, na 4, na 6, na 8, na 10. May dinagkan, dinagko. Yang mo sukod na siya init ni ko, sinkable chop. So, limpyo na kayo ni ko. Yung connection, so taas na siya. So kaabot na siya kung kato akong ikaod na 2 kapin meters, mga 2.2 meters. Yan, ato ang wire to kay wire man 1.5 meters, so di kaabot. So para maabot ako gisumpayan. So
So sa atong testingan migo, mao ni yang driver. Yeah. Kaning lead strip migo, pamutang nila mo sa magyapon sa mga kabinet, sa mga cut tray. Ari sa ilalong ni sa ibutang migo, sa ibabaw sa mga pwede sa atong balay, pwede sa gamiton sa mga balay, cube lights. Cube lights. So itong sigaon migo, kaning drive mirror migo, kuha ni siya 60 watts. 60 watts ni migo ang driver. So ako ituloy yan yung maging migo kung saan pag capacity sa Pero sa please contact here the office. Sa please contact here the office. HP ko. Siga. So mauna yung kit strip ko. So strip yung hayag ko. Pero kani siya amigo. Siga na siya amigo. Atong stingan okay na siya. So akong i-explain nyo migo, kaning lead strip, in kaso ganahan mo palit mo migo, testing mo, maglibog mo sa kuhan, kaning lead strip migo, pananglit kasagaran nga kaning usa ka rolyo migo, kuha man ni migo 5 meters. Oh, pagpalit mo 5 meters ang sukod ani. Mas 5 meters. Nya kung ganahan mo nga palit mo ani nga kaso kani makapalit mo magtaon mo. Pwede niyo mukat mo migo. Kung sa kataas ang inyong palitan yung taas inyong butangan. So ana ra. Tukuran yung butangan. 1 meter ba? Kaning naay copper migo, naay copper diha. Pwede nyo putlon sa center. Putlon mo sa center. Cut mo diha, pwede mo cut niya. Pwede sa masumpayan na po na, pwede sumpayan po. So sa center mo cut. Pero kung naay tumoy, nakatawad mo sa katong yang maranguad, pwede na katan niyo diha. Sa pasagaran migo, ari sa center. So kay kaning point to point na migo mo na si one circuit man na migo, one circuit man na siya. So pwede mo maputol dire kung saktas yung gusto nga inyong gitawran nga kapilit baron o kanang mga cut tray or mga tawag ani cube lights sobra nga inyong lead strip. So pwede nyo anywhere ka mo putulan ni migo kaning naay copper center lang ka mo putol. So okay ra gyud putlo ni. So diha ka mo putol siga ra gyapon na siya. So dana migo pwede kuwara na siya. So ana ra pagkuha sa lead strip, anywhere ka mo putulan na migo kung sa kataas ang imuhang gitauran, pwede ka mo putol kaning iyang joint niya kaning copper sa center lang. Kay kaso mo sumpay ka, pwede pa ka makasumpay na kay katapan sa imong wire kasudahan. So ako i-explain ani migo basta asin akong video. Ako i-explain ni migo kaning usa ka lead strip na mo ani migo, 5 meters ang iyang gitaso na ni migo, 5 meters. Naaman ang rin sa iyang kuan migo, naaman ang rin sa iyang kaning
plastic kanang isudlan niya. Isudlan niya. Ano yung isudlan niya? So ako i-explain. Ang voltage niya ni kani siya katong kaning LED strip 12 volts ni. Yeah, 12 volts. Yang power niya ni 9 watts per meter. So sa 1 meter ani niya ang power niya 9 watts. 9 watts na siya. So per meter migo. So 5 meters man ni siya migo. So 5 meters man ni siya. So no, kabalit ni siya mga 9 plus times 5 ilaman sa bright yung music 9 so 18 sa huwag ginakugmaat ni ko gapit at kuhan ni ko ipapil ni ko so 9 18 16 kada 1 36 plus 9 kuhan ni ko 5 45 buhay na ko kuhan so 45 watts ni ang kaning usa ka rolyo migo so yung usa ka rolyo 45 watts ni so ang capacity niya ni sa per meter is 9 watts ni atong driver migo kay kuan man siya ang napalit nila kay 60 watts naman siya. So 60 watts na driver. So ang 60 watts marami makaya sa ning 5 watts kay sa 60 watts migo imon siyang kung mga 80%. So dili man na iso zero ni mga 100% nga 60. Ya 45 ra man iso. Kaya ra gid sa iyang driver nga kaning usa ka 5 meters. So dapat kumputon gid niya to ang kuan pod ang iyang capacity. So 60 watts man ni siya. So sa iyang mga nasa so ayang allowable kuan ni nargis mga 45 watts. Dili na to na 100% na 60 watts po ang iyang load. So dara mas mga 80%. So 80% na niya naas mga 45 watts. So okay ra kayo ning usa ka rolyo. Kaya kayo usa ka rolyo. So dapat computer set kay kung naman ko pang LED mag 24 mga hotel, mag 24/7 ang sika. So delikado kung dili ma-fit ang capacity sa lead strip o sa lead driver. So mao na nimigo. So mao na ko i-explain ninyo or aming mga pungutana pwede sa comments o pataon mo mga kuan migo mga suga mga LED pwede ko yung makontak migo sa akong Facebook. So, daghang salamat niko.